May diabetes ka ba? Hi, ako si Sergio. 10 taon na akong may diabetes. Nakikipagtulungan ako sa aking healthcare team upang matugunan ang aking kalagayan. Ito si Dr. Manzi, bahagi ng aking healthcare team at madalas namin pinag-uusapan ang diabetes management. Hi, bahagi ako ng healthcare team ni Sergio. Maayos ang kanyang kalusugan kahit matagal-tagal na rin siyang namumuhay ng may diabetes. Alam ko rin na meron siya mga payo na nais ipamahagi. Salamat, Doktora. Hindi naging madali mamuhay ng may diabetes. Ngunit isa sa aking mga natutunan ay ang kahalagahan ng masubaybayan ng epekto ng sakit na ito sa aking mga mata. Ngayon, alam ko na sa pamamagitan ng regular na pagsusuri ng mga mata, maaari nating makita ang mga potensyal na pagbabago habang maaga pa. Napakahalaga nito. Hindi ko lubos na maisip na mawala ang aking mga paningin, kahit na kaunti lang. May 3 bagay na maaari nating gawin upang maiwasan ang pamumuo ng mga iba't ibang kondisyon sa mata. Una, magtanong sa doktor sa diabetes o espesyalista sa mata tungkol sa mga panganib ng diabetic eye disease. Pangalawa, bantayan ang pagtaas ng glucose at presyon ng dugo. At pangatlo, regular na magpatingin sa espesyalista sa mata. Isa, sa kada 3 taong may diabetes ay nagkakaroon ng diabetic retinopathy habang sila ay namumuhay. Ang diabetic retinopathy ay nangyayari dahil sa mataas na level ng glucose sa dugo na maaaring makapinsala sa daluyan ng dugo sa likod ng ating mga mata. Kapag ito ay pinabayaan, maaaring magresulta sa pagkawala ng paningin. Ang diabetic retinopathy ay ang nangungunang dahilan ng pagkabulag ng matatanda. Gayunpaman, kung ito ay maagapan, malaki ang pag-asang mapigilan ang pagkabulag. Kapag pinatagal ang problemang ito, mas malala ang mga maaaring mangyari. Malaking parte ng aking buhay ay nakasalalay sa maayos na paningin. Hindi ko lubos na maisip na mawala ang mga kapasidad kong magmaneho, magbasa, gumamit ng computer, at kumilala ng tao. Dahil sa suporta ni Dr. Manzi, nakipagkita ako sa ophthalmologist para magsagawa ng eye exam. Hindi ito kumukuha ng maraming oras at para sa nakararami, wala silang sakit na naramdaman. Ngayon, nakatitiyak na ako na maayos ang kalagayan ng aking mga mata. Kung ikaw ay naninirahan na may diabetes, mainam na regular ka magpatingin ng mata. Sa mga taong may type 1 diabetes, 5 taon matapos ang diagnosis, inirekomenda na magpasuri kahit 1 beses kada 1 hanggang 2 taon. At para naman sa mga may type 2 diabetes, inirekomendang magpatingin sa oras ng pagkadiskubre at masuri taon-taon kahit na 1 beses sa loob ng 1 hanggang 2 taong pagitan. Sa ganitong paraan, maaari kang matulungan ng iyong healthcare team upang makita ng maaga ang mga pagbabago sa iyong mata at papangalagaan ang iyong paningin matapos ang paggagamot kung kinakailangan. Taon-taon na akong nagpapatingin ngayon upang patuloy ko makita ang mga bagay na mahahalaga sa akin. Hinihikayat ko ang lahat ng tao na may diabetes na maging aktibo. Kausapin ang inyong doktor ukol sa kalusugan ng inyong mga mata at huwag kalimutang regular na magpatingin. Magpatingin upang maisalba ang paningin. Tumawag sa tanggapan ng PAO sa 813-5318 para magtanong ng pinakamalapit na doktor sa mata. Para sa karagdagang impormasyon tungkol sa eye health, bisitahin ang www.idf.org/eyehealth, www.hollows.org, at nowiknow.com. Handog sa inyo ng Philippine Academy of Ophthalmology at Fred Hollows Foundation, Philippines.
Good evening po sa inyong lahat. Salamat po sa mga attendees natin ngayong gabi sa Facebook Live and YouTube. Ngayon po ay November 14 at sineselebrate natin o ino-observe natin ang World Diabetes Day. Isang araw kung saan ang buong mundo ay nagpupulong at nagkakaisa upang itaas ang kaalaman at kamalayan tungkol sa sakit na diabetes mellitus. Dahil dito, pinaghandaan ng Vitreoretina Society of the Philippines o VRSP ang isang talakayan para sa pag-usapan natin ang sakit na ito. Maligayang pagdalo sa pinakaunang lay forum ng VRSP. Ang tampok po natin ngayong gabi, Diabetes ba Kamo? Usap tayo. Ako po si Dr. Patty Kilendrino, isang ophthalmologist at retina specialist, at ako po ang magiging host ninyong gabi. Ang misyon po natin ngayon ay ipaabot sa inyong mga kababayan na ang pamumuhay ng may diabetes ay hindi nakakatakot basta't may wastong kaalaman, pagsisinop at disiplina. Napaka-espesyal ng gabing ito dahil makakasama natin ang mga experts na mga espesyalistang tutulong sa atin para maintindihan ang napaka-komplikadong sakit na ito. Ano ba ang diabetes? Paano ba ito nakakaapekto sa mata? Paano ang wastong pagkain para sa mga taong may diabetes? Didiscuss po nila ito at matapos ng kanilang short lecture ay magkakaroon po ng open forum kung saan sasagutin po nila ang inyong mga tanong na pwede ninyong i-post sa chat box sa Facebook Live and YouTube. Pero bago ang lahat, nais ko pong anyayahan ang napaka-aktibo at mahusay na Pangulo ng VRSP, si Dr. Joanne Loy, para sa welcoming remarks. Good evening, Dr. Joanne. Good evening, Patty. Good evening, everyone. No? So, maraming salamat po sa inyong lahat na sumali sa usapin ngayong gabi. Isang magandang hakbang ang inyong pagsali sa usapan. Ibig sabihin po ay nais nating matuto tungkol sa diabetes at mga komplikasyon po nito. No? So, sa ganitong paraan, malalabanan natin ang mga masamang epekto ng diabetes sa ating katawan, lalo na po sa ating mga mata. So, katulad nga ng binanggit po ni Dr. Patty, no, ang usapang ito ay hinanda ng Vitreoretina Society of the Philippines. So, kami po ay isang organisasyon na binubuo po ng mga doktor sa mata. Kami po ay mga espesyalista sa retina po. No? So, ang retina, ito po ang bahagi ng mata natin na sinisira ng sakit na diabetes. So, sa tulong po ng ating mga panauhin, mas maiintindihan po natin ang sakit na diabetes. No? So, nung isang buwan, no, last October po, inilunsad po namin ang isang proyekto po na tinatawag namin na Mulat Mata, no? Upang bigyan pansin ang diabetic retinopathy at mga komplikasyon nito na iba pa, no, sa ating mga mata po. So, bakit namin po pinili ang diabetic retinopathy po, no? So, bawat taon tumataas po, no, ang bilang ng mga diabetic po, no? Hindi lang po sa Pilipinas, no, kundi pati po sa buong mundo. So, ang diabetic retinopathy ay maaaring maging dahilan ng pagkawala po ng paningin, okay? At ang mahalaga, maaari po siyang iwasan, no, kapag kontrolado yung sugar at iba pang mga factors po, no, sa ating katawan. At kailangan regular tayong magpapatingin ng doktor po sa mata. So, ang Mulat Mata Project ay may dalawang bahagi. No? So, yung unang parte ay ang goal namin po ay ipalaganap ang impormasyon tungkol sa diabetic retinopathy upang matuto tayo, no, kung ano ba yung tamang paraan para maiwasan ang pagkawala ng paningin. Ang pangalawa po ay gusto naming gumawa ng isang programa sa mga barangay upang ma-identify, no, matukoy kung sino-sino ang mga tao po na nangangailangan na makita kaagad ng doktor upang maiwasan po ang pagkabulag or pagkawala ng paningin. So, ang tagumpay po, no, ng programang ito ay kailangan po ang pagtutulungan ng iba't ibang sektor po ng ating komunidad. So again, maraming salamat po, no, sa pagsali ninyo ngayong gabi sa usapang ito.
Ito po ang unang hakbang ng Mulat Mata Project. Simulan na po natin ang usapan, Dr. Patty. Alright. So, ngayon naman, sisimulan na natin ang lineup ng mga lectures ngayong gabi. Thank you again, Dr. Joanne. Okay, so ang unang speaker natin ay kasalukuyang Pangulo at Board Examiner ng Philippine Society of Endocrinology, Diabetes and Metabolism. Siya ay isang active consultant ng Chonghua Hospital sa Cebu at Associate Professor ng Cebu Institute of Medicine kung saan siya gumraduate ng Doctor ng Medisina. Siya ay dumaan ng training sa internal medicine sa Cebu Velez General Hospital at kumuha ng karagdagang training sa adult endocrinology, diabetes and metabolism sa University of Santo Tomas at National Institutes of Health. Mga kaibigan, sabay-sabay nating batiin si Dr. Jeremy Robles. Magandang gabi po sa inyong lahat. I want to thank VRSP for extending the invitation for me to join you in your very first webcast. No? So I'm also excited for you. And we prepared a very short presentation. Give me a minute to share my slides with you. Of course, as you know, importante po yung diabetes kasi tayong lahat pwede maapektuhan ito kasi dumadami na po yung kaso ng diabetes sa Pilipinas. So here are my slides for tonight. Of course, I like the design here, no? Yung VRSP Cares. And of course, PSEDM, hawak kamay namin kami sa inyo. So PSEDM cares with you. No? So tonight, my task is to talk about diabetes at ang mga komplikasyon. So basically, this is the outline of the talk. So pag-usapan ko kung ano yung situation ng diabetes sa Pilipinas, ano po yung diabetes, yung mga klase ng diabetes, ano po yung mga symptoms ng diabetes, anong mga test, tapos yung complications ng diabetes, i-discuss ko rin po sa inyo. At bago matapos po yung talk, sasabihin ko rin po paano pag-alaga ng mga diabetiko. So sa Pilipinas, ito po yung latest na data natin sa Philippines. No? If you will look at this data, pataas po yung number ng mga diabetic patients. You see two lines here. Yung pula, yun po yung mga diabetiko. No? So in 2013, 5.6 lang sila. Noong 2018, tumaas po to ng 7.9%. No? So yung blue line naman, yun yung pre-diabetic. So ibig sabihin, hindi pa sila diabetic, but at risk for diabetes. Noong 2013, 4.3, tumaas to ng 8.2. So anong ibig sabihin ng numbers na ito? These are percentages. So kung ang Philippines ay may 100 million, ibig sabihin 7.9% yung diabetic. So ibig sabihin 7.9 million yung diabetic sa atin. Pero mas nakakatakot yung pre-diabetic kasi 8.2 na siya. So pag kinumbine mo yung dalawang number, aabot na talaga siya ng lampas ng 16 million. So ganun kadami yung at risk for diabetes at saka complications nito. No? Pataas po ang bilang ng diabetiko sa Philippines. Sa PSEDM, we are an organization of endocrinologists all over the country. So I'm taking most of my slides from the lay forum of PSEDM and I just compress it para makover natin ang lahat ng topics na gusto kong pag-usapan tonight. No? So ano po yung diabetes? Diabetes is a metabolic problem. So yung problem na ito, hindi lang po sugar, kasama rin po dito yung ibang parte ng metabolismo, gaya ng pagtaas ng BP, pagtaas ng kolesterol, ito po lahat apektado sa diabetes. So diabetes, tumataas yung sugar kasi kulang or depektibo yung insulin sa katawan ng tao. Marami pong klase ang diabetes. Karaniwan, naririnig ninyo, yung pong diabetic na type 2, which occurs mainly sa elderly population. So more than 40 years old usually yan. Pero meron ding type 1. So younger population, ito po yung mga diabetics na bata pa sila, kailangan na nila ng insulin. No? At ngayon, tinitingnan na rin namin yung tinatawag namin na gestational diabetes. Importante rin po ito kasi ito yung diabetes sa mga buntis. At karaniwan, nire-refer din namin ito sa specialist sa mata. So all of these population, type 1, type 2, pwede sila magkaroon ng complication sa mata at pag-uusapan natin yan in the later slides. So, bakit ka nagkakaroon ng diabetes?
this slide will give you an idea kung bakit, no? So, it can be hereditary or baka yung mga relatives mo or parents mo may diabetes at napunta rin sa iyo, being the next in line in the generation. Pwede rin po itong lifestyle issue. So, ibig sabihin, kulang ka sa exercise, yung kinakain mo, sobra-sobra or labis-labis doon sa pangangailangan ng katawan mo. Kaya, nagkakaroon tayo ng diabetes. So, ano yung mga katangian na nagdudulot ng diabetes? Gaya ng sinabi ko, kulang sa ehersisyo, sobrang pagtaba, pagtatanda, no? Pagkakasakit, pagbubuntis, paninigarilyo, at hilig sa matamis na pagkain. Ito po lahat ay risk factors for diabetes. Kahit sino po pwedeng magkaroon ng diabetes. Mayaman, mahirap, bata, matanda. Bawat kasarian pwede pong magkaroon ng diabetes. Wala po siyang pinipili, kaya dapat mag-ingat tayo. So, sino pa po yung mga taong nanganganib na magkaroon ng diabetes? Ito po ay isang importante na slides. Dahil makikita nyo dito, yung sobrang katabaan ay isa pong risk factor din for diabetes, no? Ang sedentaryong pamumuhay, walang exercise, no? Kung nakaupo ka lang buong araw, at risk ka rin magkaroon ng diabetes. At pag nag-weight gain ka, pag sobra-sobra yung weight gain mo, delikado rin po yun. At kayo ay malalagay sa alanganin at baka nga magka-diabetes kayo. Sino ang mga taong nanganganib if meron kang diabetes? Ito po yung mga hypertensive, mataas yung BP, mataas yung cholesterol. These are risk factors that you should also consider and test and follow if you have diabetes. So, maling nutrisyon, importante po ito ngayon kasi nagbabago na nga yung dynamics ng ekonomiya ng Pilipinas. No? So, yung mga medyo may kaya, the choices of food appear to be quite different from what we're used to. We have to educate everyone at sabihan lahat na dapat matuto tayong kumain ng tama. At natutuwa ako na meron tayong lecture mamaya na magko-cover dun sa pagkain na dapat mong kainin kung ikaw ay at risk for diabetes or ikaw ay diabetes. So ano yung mga symptoms ng diabetes? Kasama na dito yung madalas umihi, madalas nauuhaw, malaking pamamayat, no? Mabagal na paghilom ng sakit, no? At madalas sa kanila ay napapagod lagi, no? And some of these patients also will manifest ng pangangati. These are some of the symptoms and signs that you will see in diabetic patients. So, what about blood test? So, ito po yung mga test na ginagawa namin for diabetic patient. Siguro naririnig nyo yung fasting blood sugar. Ang normal noon dapat hindi lalampas ng 100. Pag between 100 to 126 ka, ikaw ay pre-diabetic. Pero pag lampas ng 126, ibig sabihin noon diabetic ka na. Pwede ka rin kumuha ng random blood sugar. Pag ito ay lumampas ng 200, again, kung may symptoms ka ng diabetes, gaya ng sinabi ko earlier, pwedeng diabetic ka na rin. Lastly, itong 2-hour post-glucose. So, ibig sabihin, pinapainom ka ng matamis na karaniwang ginagawa natin sa mga buntis. We can use that to diagnose diabetes. So, siguro tanong, Doc, what about A1C? A1C, pwede rin po natin gamitin. But at the moment, not for diagnosis, but more of following patients if they are diabetic, how they are doing with their diabetes. Kasi nga, hindi pa po standardized ang lahat ng laboratory for your A1C. So, ito po yung algorithm na sinusunod namin, no? So, karaniwan, 40-year-old, pag diabetic ka na, tinitingnan namin yung risk mo. And then we do the test, and then we diagnose you whether ikaw ba ay diabetic or hindi. No? So, pag ikaw ay diabetic, hindi po ito nawawala. Hindi po siya gumagaling. Tuloy-tuloy lang po siya. So, it's dynamic. It moves on. Tapos, ang pinaka-key sa management ng diabetes is really to prevent the complications of diabetes. Dapat kontrolado yung blood sugar mo. No? So, walang lunas yung diabetes. No? Dapat makontrol mo yung sugar para maiwasan yung komplikasyon. So, ito na yung last part, no? Complications of diabetes. Pwede po itong biglaan, pwede rin itong pangmatagalan, no? Acute or chronic. So, all of these complications pwedeng makita sa pasyente na diabetic na sobrang taas ng sugar at sobrang tagal na ng diabetes. Kasama dito yung pagkakaroon ng stroke, eye disease, heart disease, high blood pressure, kidney problem, minsan napuputulan pa ng paa, no? Kasi nga mataas masyado yung sugar, nagkakomplikasyon na yung diabetes. So, sa maliit na daluyan ng dugo, pwede yung mata, pwede ma-affected, pwede mabulag.
yung pasyente. Pwede kayo magkaroon ng kidney problem at magdadialysis kayo. At gaya ng sabi ko, yung mga sensory part ng paa mo naapektahan, kaya minsan talagang nagkakaroon ng komplikasyon at napuputol yung paa. Pwede rin po magkaroon ng problem sa heart, no? At saka stroke, no? These are all complications na pwedeng mangyari with any patient. Mamaya makikita natin at pag-uusapan yung problema sa mata sa mga diabetiko, kaya makinig kayo kasi importante po ito. No? So, gaya ng pinakita ko, yung retinopathy, isa yon na aspeto ng diabetes na pwede lumala, no, with diabetic patient, but you can also have cataract and glaucoma also. So I also talk about kidney problems. So ito po yung number one cause bakit mag-dialysis yung mga pasyente kasi nga lumalala yung diabetes na nila, no? So again, yung nerves pwede rin maapektahan. So dapat tandaan nyo, yung sugars nyo po ay controlled. Bago kumain, 80 to 120 yung blood sugar mo. 2 hours after, 90 to 150. No? Mataas na po yung 180. No? A1C mo dapat controlled in less than 6.5, less than 7. Okay? So, almost ending my talk. No? So, these are the key things na dapat ninyong tandaan sa management ng diabetes. Importante po yung dieta. Importante rin yung exercise. And of course, hindi kayo pwedeng walang gamot. No? Monitoring is a vital part of taking care of patients na diabetic. And of course, yung ginagawa natin, education is also very important para maintindihan ninyo yung sakit ninyo. Okay? So today, we're celebrating World Diabetes Day. And I'm very thankful to spend this time with you and share with you some of the knowledge that we have about diabetes. And this year, we're focusing on nurses that make the difference in the care of diabetic patients. So here are some very important links you might want to take a snap of if you want to learn more about diabetes and you want to learn more about PSEDM. Once again, thank you so much for inviting me to talk tonight, no, with you. I look forward to your questions later sa Q&A. Thank you, Dr. Jeremy, no, para sa inyong napaka-komprehensibong lecture ukol sa diabetes at ang mga komplikasyon nito. Sa ating mga panauhin, kung may mga nais kayong itanong kay Doc Jeremy tungkol sa diabetes, mangyaring i-type lang po ang inyong mga questions sa chat box sa YouTube o sa Facebook at sasagutin po natin yan mamaya sa open forum. Okay, so ngayon ay dumayo naman tayo sa mata. Ang susunod na speaker ay kasalukuyang retina specialist sa Cardinal Santos Medical Center, Quirino Memorial Medical Center, Galileo Surgery Center at Calamba Eye Center. Siya ay aktibong ophthalmology faculty sa Ateneo School of Medicine and Public Health kung saan siya nagtapos ng doktor na medisina. Siya ay dumaan ng ophthalmology training sa Quirino Memorial Medical Center at kumuha ng karagdagang training sa vitreoretina sa National University Hospital, Singapore. Kasapi ng Vitreoretina Society of the Philippines, bigyan po natin ng isang masigabong virtual palakpakan si Dr. Emilio Serafin Adriano. Salamat, Doktora, sa inyong introduction at magandang gabi sa lahat ng nanonood ng lay forum na ito. So pagkatapos nating marinig ang lecture ni Dr. Robles tungkol sa diabetes, atin naman pag-usapan kung paano nakakaapekto ang diabetes sa ating mata. So ngayong gabi po, ito ang ating mga pag-uusapan. Number 1 ho, ano bang parte ng mata ang naapektuhan ng diabetes? Ano ba itong tinatawag nating diabetic retinopathy at ano ang mga simptomas nito? Paano ba nakikita or na-examine ang diabetic retinopathy? Paano ito ginagamot? At ang huli po sa lahat ay paano natin ito maiiwasan? So anong parte nga ba ng mata ang naapektuhan ng diabetes? Ito po ang tinatawag nating retina. So saan ba natin nakikita ang retina? Para lalo po natin itong maintindihan, ikukumpara po natin ang mata sa isang buko. So yung buko po, di ba, meron yung balot sa labas at pag binayak po ang buko, sa gitna po nito ay may sabaw at meron din tong laman. So parang ganun din po ang ating mata. So ang mata natin ay meron ding balot, yun po ang tinatawag nating sclera. Meron din sabaw ang mata, yun po ang tinatawag nating vitreous. At meron din tong laman, yun po yung tinatawag nating retina.
So dito sa picture po na ito, makikita natin na ang retina pala ay nasa loob ng mata. So ito po ang itsura ng retina at ang retina po ay may iba't ibang parte. So yung bilog po dyan sa gilid, yan po ang tinatawag nating optic nerve o yan po yung ugat ng mata. Meron din itong mga blood vessels kung saan ito po yung mga ugat na dinadaluyan ng dugo. At yung pinakagitna po ni retina, yung bullseye ni retina, yan po ang tinatawag nating macula. So ganito po ang itsura ng normal na retina. Dapat po ito ay makinis. At ito naman ngayon, ang itsura ng retina na may diabetic retinopathy. So makikita nyo po dito na ang daming patak-patak ng dugo at meron din ng mga puti-puti sa gitna, yan po ay mga tumatagas na taba. Sino po ba ang nagkakaroon ng diabetic retinopathy? So hindi naman po lahat ng may diabetes ay magkakaroon nito. So ang nagkakaroon po ng may diabetic retinopathy ay yung may diabetes na hindi kontrolado ang blood sugar o kaya naman maraming taon na meron na diabetes. Ngayon, maaari rin magkaroon ng diabetic retinopathy kung maliban sa diabetes ay mataas ang blood pressure at cholesterol o kaya naman may sakit sa bato or sa kidneys. Pwede rin magkaroon ng diabetic retinopathy yung mga nagkakaroon ng diabetes during pagbubuntis. So ngayon naman po, pag-usapan natin na may dalawang klase po ng diabetic retinopathy. Ito po yung tinatawag nating non-proliferative at yung isa naman po yung tinatawag nating proliferative. So dito po sa litratong ito, mapapansin natin na sa proliferative, marami nang tumubo na bagong ugat. At hindi po yan maganda sapagkat po pag napabayaan yan, maaari itong magdulot ng maraming komplikasyon sa mata. Meron din pong tinatawag na grading ng diabetic retinopathy. So doon sa non-proliferative, merong tatlo, si mild or kaunti, si moderate or katamtaman, si severe po or malubha. Doon naman sa kabila, si proliferative or tatawagin nating advanced, yan po yung nagbibigay ng maraming komplikasyon sa mata na ipapakita ko ho mamaya. So again po, yan po ang itsura ng normal na retina. Dapat po makinis. Pag meron kayong kaunti, makikita mo may kaunting patak-patak ng dugo sa retina. Pagkatamtaman ay mas dumami yung mga patak-patak ng dugo. Kapag malubha naman or severe, makikita mo talaga na dito marami ng patak-patak ng dugo at meron na rin mga tumatagas na taba. Ito naman po si proliferative, dyan po nagkakaroon ng mga komplikasyon sa mata. So pwede kayong magkaroon ng tinatawag nating vitreous hemorrhage or yung dugo sa loob ng mata. Pwede din tumubo yung mga tinatawag nating membranes. Yan po yung mga agiw or mga sapot sa loob ng mata. Or pwede rin tumaas ang presyon ng mata. Yan po yung tinatawag nating glaucoma. So kapag may diabetic retinopathy, ano ho ba ang sintomas nito or ano bang mararamdaman natin? Yan po ay depende rin sa grading ng diabetic retinopathy. Dito po makikita nyo, pag kaunti lamang or katamtaman, maaaring malinaw pa ang paningin. Napaka-importante nan sapagkat maaari pa lang normal pa ang iyong mata pero may nagsisimula ka na palang diabetic retinopathy. Ngayon po, pag yan ay napabayaan, pwede po yung lumala at umabot dun sa severe or malubha. At dyan po usually nagkakaroon ng panlalabo ng paningin. Ngayon, kung ito pa ho ay binaliwala, maaari pa tumungo sa advance, kung saan hindi lang panlalabo ng paningin na pwede mangyari, minsan ay halos wala nang makita, at worse po ay pwede pang mabulag. Kaya napaka-importante pong malaman na maaari palang mayroon ng diabetic retinopathy kahit malinaw pa ang paningin. At dahil dito, kapag hindi ito naagapan, ang diabetic retinopathy ay pwedeng maging malubha or advanced na nagiging sanhi ng pagkalabo ng mata o pagkabulag. Dahil po dyan, kung kayo ay may diabetes, dapat ho magpatingin sa ophthalmologist o yung mga doktor sa mata para masigurado natin na kahit malinaw pa ang iyong paningin, ay wala nagsisimulang diabetic retinopathy. So paano ba natin to ini-examine or paano ba nakikita ang diabetic retinopathy? So pag nagpunta ho kayo sa clinic ng ophthalmology, meron po kami ginagamit na aparato at specialized lens para silipin ang loob ng mata. Minsan po ay nagsasuggest kami ng iba pang eksaminasyon, katulad po ng tinatawag naming macular OCT, kung saan yan po ay sinascan yung pinakagitna ni retina o yung macula. Minsan po ay sinasuggest din namin magpa-fluorescein angiography kung saan po linilitratuhan namin yung loob po ng mata o yung retina. Ngayon naman po, pag meron kayong diabetic retinopathy,
paano ba ito iginagamot? Again, depende po to sa grading ng iyong diabetic retinopathy. Kung kayo po ay nasa kaunti o katamtaman lamang, ang payo po namin dyan ay oobserbahan lamang at mag-follow up po yung pasyente every 4 to 6 months. Dahil po ang diabetic retinopathy ay galing sa diabetes, pinapayuhan din po namin na kontrolin ang blood sugar at pati ang blood pressure kung merong high blood, pati ang kolesterol. Ngayon, kung nasa severe or malubha po, pinapayuhan namin magpa-laser or minsan po nag-i-injection kami ng gamot sa loob ng mata. At kung advanced naman at talagang napakarami ng komplikasyon sa mata, yan po ay pinapayuhan namin magpa-opera. So yung laser po sa retina ay ganito po yung itsura. So upo kayo sa aparato na ganyan at may mamalakas na ilaw at ang laser dito po ay yung mismong retina. So ganito po ang nagiging itsura na. Makikita nyo dyan yung laser po. Yan po yung mga tuldok na puti na nakikita ninyo. So ang laser po ay para patigilin ang paglala ng diabetic retinopathy sa mata. Minsan naman din po ay nag-i-injection kami ng gamot sa loob ng retina or sa loob ng mata. Ito po ay ginagawa pag namamaga po yung macula na tinatawag. So paano natin nalalaman kung namamaga yung macula? Nagsasuggest po kami ng tinatawag na OCT. So sa OCT po, ganyan po ang itsura ng normal na macula, OCT. At ganito naman po ang itsura pag namamaga yung macula o yung pinakagitna ni retina. So makikita nyo dito na may bilog-bilog doon sa loob ni macula at kapansin-pansin din talaga na mas makapal yung namamagang macula kaysa dun sa normal na macula. So yung tawag po namin dyan sa pamamaga ng macula ay macular edema. At yan po usually ang nagiging sanhi ng pagkalabo ng paningin. So pag namamaga po ang macula, ina-advisean po namin na mag-injection ng gamot sa loob ng mata. Alam ko po, nakakatakot po talaga injection, lalo na sa mata. Pero rest assured po, napakabilis lang ng procedure na to at wala namang mararamdaman na sakit sapagkat nagpapata kami ng anesthesia. Ngayon naman, kung talagang napaka-advanced na diabetic retinopathy at napakarami ng komplikasyon, pinapayuhan namin to na magpa-opera. So sa operating room po, gumagamit kami ng microscope, pumapasok po kami sa loob ng mata, at kung merong mga agiw ay isa-isa namin itong puputulin at tatanggalin, at kung meron naman dugo ay talagang masinsinan namin itong lilinisin. Pero tandaan po na minsan po talaga pag sobrang advanced na ng diabetic retinopathy, kahit nauoperahan po ay minsan talaga ay hindi na nababalik sa 100% na paningin. Kaya napaka-importante pong iwasan paabutin ang diabetic retinopathy sa pagiging malubha or advanced. Paano po natin ito may iwasan? Kung ikaw po ay may diabetes, mas magandang magpatingin sa ophthalmologist kahit malinaw ang mata para makasigurado tayo na wala pang nagsisimulang diabetic retinopathy. Dahil ang diabetic retinopathy ay galing sa diabetes, kailangan pong kontrolin ang blood sugar. At makakatulong po dito na magpakonsulta sa endocrinologist o yung mga dalubhasa natin sa diabetes. Makakatulong din kung kakain kayo ng tama at mag-exercise regularly. Kung maliban sa diabetes, meron kayong high blood at mataas na kolesterol, makakatulong din po kung ito ay kukontrolin. So mga huling paalala lang po sa mga nanonood, kung kayo ay may diabetes, ito po ay nakakaapekto sa paningin. At ang usually pong tinatamaan na parte ng mata ay ang retina. Ang diabetic retinopathy po ay naiiwasan. Magkonsulta lang po sa ophthalmologist kahit malinaw pa ang mata para makasigurado tayo na walang nagsisimula pang diabetic retinopathy. At importante po na huwag nating paabutin ang diabetic retinopathy sa malubha or advanced kasi po kahit minsan ay maoperahan pag sobrang marami ng komplikasyon sa mata, madalas ay hindi na po nababalik ang paningin sa 100%. So, maraming salamat po at sana po may natutunan kayo sa lecture na ito. Thank you, Doc Emil. Ngayon, siguro ay mas malinaw na sa atin kung ano ang epekto ng diabetes sa mata, no? Kaya naman, labis ang aming pagpapaalala at pangangampanya para sa maagang screening at regular na check-up ng mga diabetic sa aming mga eye doctors. So, kung meron po kayong mga katanungan kay Dr. Emil, maaari nyo pong i-type ito sa chat box, sa YouTube, or sa Facebook para maitanong natin ito sa kanya mamaya.
sa open forum natin. Pumunta naman tayo sa ikatlo at huling lecture sa gabing ito. Ang ating speaker ay isang registered nutritionist and dietitian at aktibong miyembro ng Philippine Association of Diabetes Educators. Siya ay nagtapos sa kursong BS in Nutrition and Dietetics sa University of Santo Tomas at kumuha ng dagdag na training sa larangan ng nutrition support mula sa St. Luke's Medical Center. Tulungan niyo po akong bigyan ng mainit na pagtanggap si Mrs. Edel Navarrete Clemente, RND. Magandang gabi po mga manonood. Magandang gabi, Dr. Rapati. Nagpapasalamat po ako sa asosasyon ng BISP sa pag-imbita niyo po sa akin. Ngayon, let me share my slides. Hindi lang po. Yan. Ang aking topic ngayon ay wastong pagkain para sa taong may diabetes or mga diabetic food choices. Let me start with, itong usual na palaging tanong ng mga pasyente, ano bang pwede kong kainin? Okay, oops, yan. Let me start, ito yung mga gusto kong itakal natin. How to eat your breakfast, ano pang mga advices that we have for you diabetics. So number one, let's discuss first, eat breakfast. Mahalaga ba ang pagkain ng agahan sa ating mga diabetiko? Actually, kahit hindi sa mga diabetic, kahit sa ating mga walang diabetes, mahalaga ang kumakain ng breakfast para hindi tayo gutumin sa maghapon. Pag maganda o tama ang dami na kinain natin sa agahan, hindi tayo masyadong matakaw sa maghapon. At pagka ganun din daw, nakikita nila sa mga studies, so sa observational studies na pag kumain ng breakfast, pati ang choices ng pagkain, mas maganda. Kasi pag hindi ka kumain ng breakfast, feeling mo gutom na gutom ka, the next meal, whatever you see, you want to eat. Kaya kahit hindi siya masustansya, dahil gutom na gutom ka, yun ang kinakain mo kaagad. So, eat breakfast. And if you eat breakfast, you're more energetic. Mas marami kang magagawa kasi nakaka-focus ka. Ang brain natin ginagamit ay glucose o yung mga kinakain nating carbohydrates. So, kung gusto nyo ang inyong anak, o kayo na nag-opisina, tayo na nagtatrabaho, kung gusto niyo na may focus tayo sa trabaho, kakain tayo ng agahan. Sunod, ang pag-skip ng breakfast ay maaari magkaroon ng hypertension, obesity, diabetes, at heart disease. So, ganyan kahalaga ang pagkain ng ating agahan. So, mga diabetics, kakain tayo ng agahan. Next, eat slowly. Fast eaters become fat eaters. Okay, bakit ang mabilis sa pagkain? Mas mabilis makapagpataba. Ang sinasabi is that you have to eat your meals in 20 minutes. Mayroong naging observation studies between Americans and mga French. Ang mga French, when they eat slowly. It takes them around 22 minutes. Ang Americans, mabilis. Less than 10 minutes. I think tayo mga Pinoy ganun din, lalo na yung mga nag-oopisina, nag-aaral. Mabilis kumain kasi lagi tayo naghahabol sa oras. Now, bakit 20 minutes? It takes 20 minutes before the stomach sends message to the brain that we are already full. So, minsan, kahit na ang dami mo na nakain, parang bakit hindi ako nabubusog? Kasi wala pa yung panahon na pagbigay ng sinyalis ng ating tiyan sa ating brain, let's sabihin na tama na, busog ka na. Kaya mas maganda kung hinuhuyan natin ng mahusay ang ating kinakain para bumagal ang ating pagkain. At maganda rin na meron tayong kakwentuhan para hindi mabilis ang pagkain. We enjoy what we eat. So, eat slowly. Next, eat consistent amount. Okay. Lalo na ng carbohydrates, napakahalaga. Dahil ang carbohydrates ang nagdudulot ng pagtaas ng blood sugar ng ating mga diabetiko, kahit lahat tayo. Tayong lahat, pag kumain ng carbohydrates, tataas ang blood sugar natin. Ang diferensya lang ng taong may diabetes at wala, ang taong walang diabetes, maraming insulin. Ang taong may diabetes, maaaring konti o kulang o walang insulin. Kaya pagka kumain ng maraming carbohydrates, tataas ka agad ng blood sugar. So sa ating taong may mga diabetiko, kailangan sa lahat ng nutrients na meron tayo, carbohydrates, proteins, and fats,
carbohydrates ang pinakaunang aantayan ng gaano karami kinakain ninyo dahil ito magsasabi kung gaano kataas ang blood sugar natin. Ano ang mga kailangan nating tools para maging consistent ang pagkain natin ng carbohydrates? Measuring cup. Very important ang 1 cup at ang 2/3 cup sa pag-measure ng kanin. Ang mga lalaki gusto namin hanggat maaari 1 cup. Ang mga babae, 2/3 cup. So yung 1/3 cup, dalawang 1/3 cup will make it 2/3 cup. And then gagamitin din natin ang measuring spoon, lalo na sa pag-measure ng asukal at saka ng gatas. Yan. Ano pa? Now, let me show you how to measure rice. Ito yung kadalasan na pagkakamali ng mga diabetiko. So, panoorin natin ang video na ito. Gagawin. Sabi yung measure ng cup, kailangan 60. Siksik po. Lahat kaya po ninyo mahigit sa at sa pagbuhagat. Para malaman ninyo, kasi pagka sinabing 1 cup, parang, ay, ang konti naman. Tingnan natin pag nabuhagat na siya, kung konti pa nga ba talaga siya. You can fill up more than half of the plate pag naibuhagat na si 1 cup of rice. Sabi po, mas maganda po ang lalaki, ganyan po ang kain. 1 cup na. Okay, now, for the 2/3 cup naman, wala pa yan. Okay, now, for female, yung 2/3 cup, so dalawang 1/3 naman siya. Okay, I'm sorry, the video that I attach is not the one that there is complete. Okay, now, how much carbohydrates is allowed per day or per meal per person? This is an estimate lang, or shall we say, ito yung pagka wala kaming panahon na mag-compute. Ito yung sinasabi namin sa pasyente. Ito yung moderate amount of carbohydrates that an adult male and an adult female can take every day. So ang lalaki, 210 to 260 grams of carbs per day. Ang female naman, 165 to 195 grams per day. So how is that per meal? Okay, for breakfast, lunch, and dinner, ang lalaki, 60 grams of carbs. How do we say that, how much is that in terms of food? Kung kanin, 1 tasa. 1 tasang kanin, tapos dagdagan ng 1 pirasong prutas, at saka kalahati hanggang 1 tasang gulay will amount to 60 grams of carbs. Now, ang protein o yung ulam natin, ang mantika o yung taba na kinakain natin, walang carbohydrates yan. So, ibig sabihin, hindi yan magpapataas ng blood sugar ninyo. So, ang tandaan, ang proteins at ang fats do not contain carbohydrates. So, ibig sabihin, hindi ito mabilis magpataas ng blood sugar. Nakaka-apekto ito, pero hindi ganun kataas o ganun kalaki ang epekto sa ating blood sugar. Unlike carbohydrates. Remember, carbohydrates is the nutrient that produces glucose o siya yung nagiging asukal sa ating dugo o nagpapataas ang blood sugar natin. So, ang dapat natin tandaan, carbohydrates ang ating unang titingnan sa ating kinakain kung tayo ay may problema sa ating asukal. Now, for snacks, morning snack is optional because there are some people who would eat their breakfast ng very late, let's just say 8 o'clock. And then kakain na siya kaagad ng 12 o'clock ng lunch. So there's only 4 hours in between. So pwede hindi na kumain ng morning snack. Afternoon snack, I would suggest they should. Lalo na kung naka-insulin ng isang diabetiko. How much? Afternoon snack is mga around 30 grams. So 30 grams would mean 2 slices of bread or 2/3 cup of noodles, or 2 medium-sized corn, or 2 pieces of kamote. Later on, I will show you a picture of that na naka-meal na siya. Okay, so this is for adult male. For adult female, mas mababa siya syempre kasi sa male, no? So breakfast, lunch, and dinner, 45 grams of carbohydrates each meal. So breakfast is 45, lunch is another 45 grams, and then dinner is another 45 grams.
What is 45 grams in total? 2/3 cup of rice, 1 piece of fruit, and then you have your vegetables, 1/2 to 1 cup. Ang gulay, walang masyadong carbohydrates yan dahil mataas sa fiber ito, so mabilis nakakapagpabusog. Nakakadagdag ito sa pagkabusog natin dahil sa fiber, so kailangan lagi bawat kain natin may gulay. Mahalaga siya para hindi tayo masyadong kakain ng kanin. Ngayon, ang snacks, morning snack is also optional, not unless masyadong maagang kumain ng breakfast, let's just say mga around 6 o'clock, and then ang kain pa ng lunch na is around 1 o'clock, in between, mas maganda kung may snack siya. Now, afternoon snack also is a must if the patient feels hypo because of their medications. Kailangan mag-snack tayo in the afternoon. Lalo na kung ang lunch po ninyo ay alas 11, tapos ang dinner nyo pa ay alas 8. So in between, kailangan talaga kumain ng snack or else magkakaroon tayo ng hypoglycemia o pagkababa ng blood sugar. Pagka masyado bumaba ang blood sugar, nagutom tayo, yun na, mas marami na nakakain isang diabetiko. So, pagka nag-hypo, ang tendency kumain ng marami kasi gutom na gutom, ang pagkatapos naman nun, pagtaas ang blood sugar. Kasi sumobra yung kain ng carbohydrates against their insulin, available insulin in the body or injected insulin or due sa gamot nila. So, kailangan, kaya mas gusto ko ng mga diabetiko ay kumakain ng afternoon snack. So how much? Kapareho lang din ng lalaki. Ang female at saka ang adult male, pareho lang ng dami. Supposed to be, no? Ideally, okay? Afternoon snack, 2 slices of bread or 2/3 cup of noodles like pancit or pastas, 2 medium-sized corn, 2 medium pieces of kamote. I cannot show everything now, pero it is best that you consult your dietitian para magkaroon kayo ng detalyado at personalized meal plan. Okay? Next, limit carb intakes. Bakit? Kasi nga, pag marami kang nakain carbohydrates, anong kasunod? Pagtaas ng blood sugar. Pag tumaas ang blood sugar, ang kasunod doon, maaari tayong tumaba. Pag tayo tumaba, mas mataas ang chance natin na magkaroon ng komplikasyon. Komplikasyon sa mata, sa ating bato, sa ating mga ugat, sa ating puso, o magkaroon din ng diabetic foot, o di kaya naman nagkakaroon din ng cognitive problems. Okay? Now, pagka nagkaroon na ng komplikasyon, ibig sabihin, mas maraming medikasyon ang kakailanganin. Pag maraming medikasyon, ano nangyayari? Siyempre, mas mataas ang gastos. Now, may komplikasyon ka na, mataas pa yung gastos mo, ano nangyayari? Nagkakaroon tayo tuloy ng depression or nagkakaroon ng decreased quality of life. Kaya, mas mahalaga na makontrol ang blood sugar ng isang diabetic. And how is that? Number 1 is diet through limiting your carb intakes. Okay? Next, eat on time. Bukod sa nasunod mo na yung, nalaman mo na gaano karami ang dami kong kakainin ng carbohydrates, susunod naman yung oras ng pagkain. So, dami ng pagkain at oras ng pagkain mahalaga. You eat on time. You set the time. Mas alam niyo ang inyong schedule. So, kayo ang magdidikta. Kaya lang, pag kami na-set na kayo ng time, araw-araw, yun yung susundin natin. Halimbawa, kung ang pasok po sa eskwelahan o sa opisina ay alas 8 at umaalis ng bahay ng alas 5, so dapat ang kain ng breakfast ay either bago umalis ng bahay o kung gusto niyo pagkarating na sa opisina, may dala-dala na kayong baon. So it's either you eat at 4:30 in the morning or around 7 o'clock pagdating ninyo sa inyong opisina. Pero kailangan kakain ng breakfast, lunch. So kung alas 12 o alauna, you set the time. Dinner, ganun din. Mas maganda kung mas maagang kain ng dinner, huwag masyadong late kasi para may chance ang pangkatawan natin na i-digest at saka gamitin for energy para hindi natin itaba. Again, snack time is optional. Meron mga diabetics na kaya nilang hindi kumain ng snack kasi maaga silang kumakain ng kanilang hapunan. Katulad namin dito sa bahay, ang kain namin ng hapunan ay alas 6 ng gabi. So, hindi na kami kumakain ng snack ng afternoon.
So may mga ganun din diabetics na alas 6 pa lang ng gabi, naghahapunan na, so hindi na nila kailangan ng snack time. Kung hindi naman nag-insulin, pwede na hindi rin magkaroon ng bedtime snack. Pero kung may insulin na makakaapekto ng blood sugar nila bago matulog o bago mag-12 midnight, then we would allow them, or we would advise them to eat their bedtime snacks. Okay? Next, think healthy. Tandaan ninyo, hindi namin kayo ginugutom. Kailangan ma-accept natin ang ating sitwasyon na tayo may diabetes, may problema tayo sa blood sugar. The moment na ma-accept ninyo ang situation ninyo, mas napokontrol natin ang lahat ng bagay, lalo na ang pagkain. Huwag po ninyong isipin na isang diabetic diet ay isang diet na parang may sintensya. Ang isang diabetic diet ay a healthy diet lang. So kung gusto natin humaba ang buhay natin, kung may diabetes tayo o wala, kailangan tayo kumain ng tama. So lahat natin tandaan, think healthy because like right now, health is wealth. Kung hindi matlakas ang ating immune system natin, hindi strong ang ating resistensya, madali tayong kapitan ng sakit, lalo ng COVID. So yun lang, isipin lang natin, if I don't want to get sick, I want to be healthy. So we eat right. Yan. Now, what do we eat now? Yan ang magandang tanong. Sa isang diabetic, ang superfood ay isang pagkain na low in carbohydrates, low in glycemic index, rich in antioxidants, dahil ang antioxidants ang ating katuwang para magkaroon tayo ng malakas na resistensya, ang ating katuwang para maiwasan natin ang magkaroon tayo ng sakit sa puso, sakit sa bato, magkaroon ng pamamaga sa katawan. At saka, syempre, kailangan satisfying. Huwag naman yung nakakalungkot na diet. No? Ang diabetic diet ay hindi kailangan nakakalungkot. Makikita niyo mamaya, I'm going to give you samples of it. So, ano mga superfoods? Beans. Ano to? Ang beans kasi, plant-based na protein. So, protein siya, pero dahil plant-based, walang cholesterol. Dahil plant-based, may fiber siya, so nakakadagdag sa pagkabusog natin. At dahil siya plant-based, rich in antioxidants din siya. So, ano-ano mga pwede nating kainin? Katulad ng kadyos, pwede siyang gawing parang pakbet or bulanglang. Pwede rin naman ng white beans. Ang white beans, yung ating minamatamis, sa ibang rehiyon ng Pilipinas, ito ay ginigisa. So, lalagyan siya ng sahog, lalagyan siya ng pwedeng mayroong leafy vegetables, so, and then into a soup. Okay? So, pwede siya igisa. Pwede rin namang ang white beans isama rin sa pakbet. Pwede rin namang ito sa Cebu, no? Anong tawag natin ito? Kadyos. Kadyos, baboy, at saka yung beans. So, pwede rin natin gawin ito. Huwag lang tayo kumilin ng masyadong matabang baboy. And also, we can make our own pork and beans. There are a lot of recipes in the internet that you can Google. Just make sure you don't make it too sweet para hindi masyado maka-apekto sa atin. Ang mga beans ay nabibili ito sa tindahan. Kita nyo, nakasabit-sabit lang siya sa mga sa ating paboritong tindahan, sa ating sari-sari store. Dark leafy vegetables, okay, kailangan natin ito. Dahil ang gulay nakapagpabusog. Hindi pag ang pagkain mo ng gulay, ang tendency kakain ka ng maraming kanin. Okay? Ngayon, sasabihin natin, itong panahon ng pandemya, ang problema natin ay pera. Wala tayong masyadong budget, mahal ang gulay. I suggest tayo magtanim. Kasi pwede lang sa plastic o sa paso. Pwede na tayong magtanim. Kay kangkong, ang malunggay, pwede sa backyard natin. Paano? Sabihin natin, mahal ang mga seedlings, ang mga buto. May free seeds na binibigay ang Department of Agriculture. So, kung kayo ay taga Metro Manila, pwede kayong pumunta sa Malate o sa Quezon City Circle. Nagbibigay sila ron ng free seeds and seedlings. Okay? So, just Google ang site ng Department of Agriculture, makikita niyo siya. So, wala na tayong rason para hindi tayo makapagtanim. Dahil kahit sa isang paso o sa isang plastic na PET bottle, makakapagtanim tayo. Okay? So, ano mga luto? Mas maganda kung ito ay ginisa, ito ay sinabawan, o kaya ay salad. So, wag lang natin piprituhin siya. Okay?
Sweet potatoes, itong magandang snack. Ang makukulay na to at yung dilaw at saka orange na to shows that it is very rich in vitamins and minerals and especially antioxidants also. And siyempre tayong mga Pilipino, mahilig tayo sa matatamis. Kung maganda ang mabibili nating kamote, matamis ito. So ito yung sagot. Ito yung maaaring sagot din para sa ating sweet tooth. Okay? So paano natin lulutuin? Pwede natin siya i-bake, pwedeng i-roast, pwede natin gawing Hasselback or hiwain ng maninipis at saka spray ng konting mantika tapos i-bake natin siya. Pwede rin naman pakuluan lang, pwede rin naman pakuluan pagkatapos lagyan ng konting butter para mas malasa. Pwede rin naman parang katulad ng mga mahilig ng mag-ihaw. So, pakuluan natin ang ating kamote tapos saka natin i-grill ng konti siya. Sa apoy o sa griller, electric griller, mas masarap siya. Actually, I've tried that and it is more satisfying rather than taking it plainly. Okay? Citrus fruits. So, lahat ng mga oranges. Ano meron tayo? Meron tayong mga dalandan, may kiat-kiat tayo, may satsuma tayo na local, maraming murang lemon ngayon or lime na nilalagay natin, ginagawa natin lemonade. So, yan. Very important. Pero pinakamaganda, if you can even eat yung balok, the whole thing, hindi nyo siya lang i-juice. Dahil yung fiber that you get from the citrus fruits is also probiotic. So, nakakapagbigay siya ng good health in our gut o sa ating intestines. So, yun, nagpapalakas ng resistensya natin yan. Berries. Okay, we have local berries. Hindi lang naman strawberries or blueberries. Meron tayong sapinit, may bignay, may lipote, may aratilis, may buhat, may mulberry. So very important, berries are very known for antioxidants and vitamins and minerals as well. Kamatis, yan. Kung walang tayo magluto, maghiwa na lang ng kamatis para may gulay ka agad. Pwedeng gawing salad, pwedeng gawing for pasta sauces, o kung gusto ninyong medyo kayo ay mahilig magluto, gawin natin stuffed tomatoes. Yan. Okay. Isdang matataas sa omega-3 fatty acid katulad ng mackerel. Ano ang local name ng mackerel? Alumahan, galunggong, hasa-hasa, chapayuki, tanigi, salmon, sibas. Ang sibas, ito ay yung mga apahap, katuyot, matang pusa at mangagat. Oysters, sa mga taga Iloilo. Marami yan. Sardinas, katulad ng tamban, hahol-hahol, at saka bilis. Ang shrimp, mataas din sa omega-3 fatty acids. Ingatan lang natin yung ulo, bandang ulo kasi nandun yung maraming cholesterol. And trout, yan. Ano pa? Seeds and nuts. Ito ay superfood din ito dahil we get omega-3 fatty acids from this also. Chia seeds, hemp seeds, flax seeds. Chia seeds and flax seeds, pwede natin kainin siya as it is. Or kung sino yung mahilig mag-bake, marami yung nakakapagano ng baking. You can add chia seeds and flax seeds to your baking products. Like kung ito man ay tinapay or mga cupcakes or cakes, you can add these things. Or kahit na sa inyong kape, pwede maglagay ng chia seeds. So anong pang ibang nuts? Walnuts, almonds, pistachio, and cashew. Matataas din siya sa omega-3 fatty acid. Now, how much? 30 grams lang or 30 o 1 ounce lang. So ganito karami ang isang 30 grams. Normally, pag kumuha kayo, dinampot ng kamay ang mani, isang handful. Okay? Hindi po salo, kung hindi kukunin. Tapos yung naka-close na, kung ano yung nakapaloob sa inyong closed space, yun na yung isang kain ninyo sa isang meal. After lunch or after dinner. Para meron kayong panghimagas bukod sa putas na kakainin ninyo. Ito yung mga nuts. Let me tell you kung ano yung nuts na mababa sa carbohydrates. These are the pecans, macadamian, Brazil nuts. Now, a moderate amount naman ay yung hazelnuts, almond, walnuts, pine nuts, and peanuts. Medyo mababa ang amount of carbohydrates. Ang peanuts, pagka ito nilaga, tumataas yung carbohydrate content niya, nagiging starchy siya. Maganda sana kung nilaga siya, kaya huwag kayong kakain ng marami, medyo mas mataas na lang yung sa carbohydrates. Ang mas mababa ay yung roasted peanuts. Ang cashew
at saka ang pistachio ang medyo mataas sa carbohydrates. Kaya kailangan control ang intake natin. Okay? Whole grains, oatmeal. Ang pili natin oatmeal yung ground whole oats, hindi yung instant. Mas maraming fiber ang oatmeal pagka yung old-fashioned whole oats. Okay? Quinoa. May mga quinoa na ginagawang pasta na or quinoa na pwede rin natin ipalit sa kanin. Corn. Mataas din sa fiber at saka vitamins. Brown rice. Okay. Wild rice, black rice. Rye and sorghum. Ang sorghum is yung ang mga Indians, pinakukuluan nila ito tapos sa kanila niluluto ulit sa kanilang putahe, ginigisa rin nila ito, or they have a certain way of cooking it. And then rye, maganda kung yung bread na mabili nyo ngayon, bukod sa whole wheat, rye bread din. Okay? So mga whole wheat, makikita natin siya in breads, in pastas, in oats. Oatmeal, maganda kung lagyan natin sila ng dried fruits or fresh fruits. Pancakes, instead of the usual pancake, gumawa tayo sa bahay, ang gamitin natin, whole wheat flour. Kesa white flour lang. Para hindi masyadong tumaas ang glycemic index. Okay? Instead of putting syrup, mas maganda kung yogurt ang ilagay natin. Para hindi masyadong maraming asukal ang makakain natin. And then you can top some fruits din. Tapos, brown rice. Meron ibang sabihin nyo, hindi ba sarap ang brown rice, ang red rice, ang black rice? What I do at home is that I mix brown and white rice. Mas acceptable siya. Okay? Parang that's an initial step for you to be able to take this whole grains. So, i-mix natin yung white and brown. And then later on, instead of 1:1, pwede nang gawing kalahating gatang ang white rice, tapos isang gatang ang brown rice. Tapos susunod, pag medyo sanay na, 1/4 gatang lang ang white rice, tapos karamihan ay brown rice naman siya. Okay? To make it healthier. Kasi pag the whole grain, matagal tunawin, matagal mag-sukal. Okay? Mas makukontrol natin yung blood sugar natin. Okay? Another one is that corn. Ito ang magandang snack para sa atin. Mura at saka mataas ang carbohydrate, mataas ang fiber, mataas din sa lalo na kung yung mga violet corns at saka ang gusto ko lang sabihin sa inyo, may mga corns na malaki. So baka GMO siya, genetically modified. So pagka GMO ang corn, hindi na digest ng katawan natin, nagiging taba siya. So make sure na organic ang makukuha natin. So what are my tips for eating on a budget? Okay? So make use of whole grains like munggo. Dagdagan natin. Ang munggo kasi may carbohydrates din. So para bumaba yung carbohydrates niya, dagdagan natin siya ng gulay. Instead na ampalaya leaves lang, naglalagay ako ng whole ampalaya talaga. Tapos, mas madalas dapat ang isda, mas maganda kung dito pinirito, kung pinangat lang. Ang ginagawa namin, pag nagpapangat, binabalot namin sa dahon ng saging, mas masarap siya. Okay? Tapos, mas maganda kung ang tubig may lasa, para hindi kayo infuse water, hindi kayo maghanap ng iced tea or orange juice or soft drinks. And then, of course, brown rice. This brown rice has white rice also. Ano pa? Pwede rin namang steamed na fish. Ang cream dory ngayon, medyo mura din siya. So, hindi siya kamahalan. Ano pa isda na kayo? Madali rin mag-steam. Mas maganda kung steam kaysa sa pinirito. Kasi pag pinirito, mas mapokus ang information sa atin. Kung komplikasyon kayo, mas lalala ang komplikasyon. Kailangan kalahati ng plato ay gulay. So, ginawa ko, 2 gulay. Meron na pong boiled kangkong na meron konting bagoong. Tapos meron din na pong salad. Itong salad na to ay, cabbage. Shredded cabbage. Tapos naglagay lang ako ng roasted sesame, salad dressing. And then, I have my fruit also as your dessert. So, this is about 60 grams of carbohydrates. So, sa isang laki, ito. Because of the vegetables, mabubusog na po kayo dyan. Okay. Another one is para 1 dish meal. Kasi tayong mga nanay, hindi marami ang panahon natin sa pagluluto. Instead of chicken asado, ginawa kong chicken pochero. So, naglagay na ako ng gulay. Naglagay ako ng carrots, naglagay ako ng cabbage, naglagay ako ng pechay, may konting patatas at saka pritong saba.
may isang pritong saba, may konti siya para lang mas masarap siyang tingnan. Okay? Tapos ang aking dessert ay guyabano. Then 1 serving of guyabano. Okay? Now, breakfast, ano pwedeng kainin? Ang lalaki pwedeng 3 slices ng tinapay, ang babae 2 slices. Instead na plain omelette lang, naglagay ako ng kamatis at saka sibuyas. Kung meron kayong mushroom, meron bell pepper, pwede din maglagay. Para mas marami, para agahan pa lang meron na kayong gulay, naglagay ako ng pipino salad. Ang mayonnaise, walang asukal. So, pwede magkaroon ng mayonnaise. Para medyo mas may kulay, naglagay ako ng katiting na ketchup. And then you mix it so may Thousand Island dressing ka na. Kung Japanese mayo ang gagamitin, hindi maasim, hindi na kailangan ng asukal. May kape. Naglagay ako ng kape. Meron kang kalahating kutsarang powdered milk at saka 1/2 teaspoon of sugar. That is enough to sweeten and to make it creamier also. But it doesn't add up to your carbohydrates. Itong 1/2 tablespoon ng powdered milk at saka 1/2 teaspoon of sugar, negligible ang carbohydrates. So you don't need to count it. This is still 60 grams of carbs. Okay? Or what you can do is that you can have grilled tinapa. Instead of frying it, I put it in the oven. I grill it only. Tapos may sukang sausawan. May kamatis. So agahan pa lang, meron ng gulay, may kamatis. Instead ng red eggs, nilagang itlog na lang para hindi tataas ang blood pressure. And I have papaya and infused water also as partner. So this is all 60 grams of carbs. Now, merienda. Okay, sa merienda, ang 30 grams of carbs, remember, male and female, pwedeng 60 grams of carbs. Okay, so nagdilaga ako ng sweet potato, isang orange at isang dilaw. Now, I partnered it with turmeric tea. Bakit merong tea? Something hot will calm the hungry stomach. Okay? Or mas may feeling tayong fullness kung merong mainit. So either may sabaw ka, or may kape ka, or may turmeric tea ka. Okay? If you want the combination, 1 cup of corn, mga 3/4 slices of a cup of corn, and then a medium size of boiled sweet potato. Again, you can grill this. So this is 30 grams of carbs. Or you can have 2/3 cup of bihon. Yung bihon, noodles lang ang inyong measure. Tapos maglagay tayo ng mga 2/3 cup of vegetables. That alone is already filling. And then you partner it with something hot. Meron kayong mainit na tsokolate, yung local tsokolate natin na walang asukal. Tapos at saka nyo lagyan ng 1 teaspoon of sugar and milk. Or another one is turmeric tea, or any tea for that matter. So this is 30 grams of carbs. The vegetables, we don't count the carbs, so negligible amount siya. Only the 2/3 cup of the bihon will count as carbs. Okay, so yan. Look at that. Marami siyang tingnan dahil sa gulay. Okay? So what the, okay, I'll discuss this later. Okay, for that, I hope you have learned something from me. And I'll see you later when we have our open forum for the questions and answers. Okay, thank you po. Okay, thank you po, Ma'am Edel. Parang ginutom ako dun sa presentation ni Ma'am Edel. Nakakatuwa kasi marami naman pwedeng combinations and variations, no? Basta importante is the portions, no? Gaya ng na-mention ni Ma'am. So, ako mismo, marami ding natutunan dun sa other lectures natin ngayong gabi. So, kung meron po kayong questions, kay Ma'am Edel naman, pwede niyo pong i-type din sa chat box, sa YouTube or sa Facebook para masagot natin mamaya. So, dadako na po tayo ngayon sa open forum. Kasama natin ulit si Dr. Jeremy, Dr. Emil, at si Ma'am Edel. Kasama din natin si Dr. Joanne kung may tanong din kayo sa kanya. Pwede nyo rin siyang tanongin. So, we'll start, no? Ang unang question natin, ay galing sa Facebook. From Margaret Anosan para kay Dr. Emil, no? Magkaiba ba ang retinopathy sa uveitis? Diabetic po ako at na-diagnose din po ako ng OFTA na may uveitis ako. Ano ba ang kaibahan ng uveitis sa diabetic retinopathy? Medyo mahaba, Doc, ha? Sandali lang. May prescription meds din ako for neuropathy.
Kaya lang, sige, mamaya na siguro yun. Follow-up question na lang yun, Doc. So, dun muna tayo sa ang main point ni Ma'am Margaret. Ano ba ang pagkakaiba ng retinopathy sa uveitis? Hi, good evening, Margaret. So, yung retinopathy at uveitis ay magkaiba yon, no? Yung retinopathy, katulad nung pinakita ko kanina, yung ang nagkakaroon ng problema dun sa mismong retina. Yung uveitis naman po, isa rin yan sa mga ibang sakit sa mata kung saan nagkakaroon ng pamamaga. So ngayon po, hindi ko po alam kung ano po ang meron kayo, pero siguro po mas mainam na magpakonsulta kayo sa pinakamalapit nyong ophthalmologist. Kasi po unfair naman po na sasagutin ko yung tanong nang hindi ko po kayo nakikita. So sa tingin ko po, ang pinakamaganda dyan ay magpatingin kayo sa pinakamalapit nyong ophthalmologist. At kung mapapansin nyo po, ang sa mga doktor sa mata ay marami po kaming mga specialista, katulad ko po na isang retina specialist. Meron din po kaming mga uveitis specialist. So yun po ang aking mapapayo sa inyo. Maraming salamat. Thank you, Dr. Emil. Yung follow-up question ni ma'am, no, meron din siyang prescription medicine for neuropathy. Baka mabigyan tayo ng idea ni Dr. Jeremy about this, no? Yung gamot daw niya for neuropathy, may possible side effects sa mata. Meron po bang ganun, Dr. Jeremy, kung aware po kayo? Thank you for that question. I don't know specifically kung anong gamot tinitake niya, no? So, marami kasing pwedeng ibigay. I can speculate, no, several medications, pero karaniwan naman, if these medications are given by your doctor, you can have this conversation naman with the doctor. So, mas mainam siguro, i-discuss nyo na lang kasi we won't be able to cover naman lahat ng gamot eh. So, we don't have the specific medication, and then di ko rin po alam kasi kung ano yung situation ninyo with your neuropathy. So, ibig sabihin yung mga nerve involvement, kung ano pong nangyayari. So, I think, tama naman po na kausapin nyo po yung doktor ninyo para mapag-usapan ninyo kung ano yung medications na pwede. If you have some concerns with the medications, pwede nyo po siyang tanungin kung pwede nyo po ba ipatuloy yung gamot, or you might have to check for another medication na mas mainam po sa inyo. Okay, thank you. Thank you, Doc. So, I think mas magiging malinaw to kung makausap ni Ma'am Margaret yung doktor niya, saka maging malinaw kung ano yung mga gamot na tinitake niya, no? Para malaman kung mainam din yun para sa mata. Okay. Isang question din po kay Dr. Jeremy, no? May mga pagkakataon po ba na ang tao walang nararamdaman pero mataas na pala yung blood sugar? Yes, ito po yung tinatawag na asymptomatic, no? I think lahat tayo, alam na natin yung asymptomatic ngayon, no? So, yung diabetes kasi minsan, some of the patients don't manifest pa ng signs and symptoms of diabetes. Ito yung mga early stage ng diabetes, no? Na medyo nagko-compensate pa yung katawan ng tao, kaya niya pang i-adjust yung sugars, pero beginning na siya o nagsa-start na yung diabetes nitong pasyente na to. Usually, nakukuha natin sila sa screening. Pag na-screen natin sila ng maaga, nabibigyan natin ng advice, nabibigyan din natin ng gamot so that we can keep them from moving forward to diabetes. So, we want to keep them away from diabetes. So, maigi yung interventions na gagawin natin sa mga pasyenteng ganito, no? So, if they reach the stage na nagmamanifest na sila ng signs and symptoms of diabetes, medyo mas problematic na yon kasi doon na yung lumalabas yung potential problems, no? And later on, siguro mga 10 to 15 years, that's when you have the complications of diabetes already. Yung mga retinopathy na pag-usapan earlier ni Emil. We also have the other complications that I talked about, yung mga kidney problem, yung mga sa heart, tsaka yung sa paa, no? So, the quick answer is yes, meron pong mga asymptomatic in the early stage of diabetes, no? So, wala pa silang signs and symptoms, pero nagsa-start ng tumaas yung sugar nila, no? So, maybe some of them already will have some subtle signs o yung mga signs and symptoms hindi pa masyadong obvious for these patients. Thank you, Thank you, Dr. Doc. Jeremy. I'll join the questioning. So, Dr. Jeremy, maraming po, no? May mga available po na mga supplements, no? Mga herbal supplements or
even po mga like naririnig natin parate, insulin plant, no? So, Mhm. ano pong masasabi niyo po about etong mga to po for Yeah, so control of sugar? these are very interesting at saka at the same time we are very cautious when we talk about these new so-called medications, no? So let me begin with insulin plant, no? So if you will go back to the history of insulin, which actually celebrates its 100 years this year, ang insulin po hindi nanggaling sa plant, no? Nanggaling po siya initially sa aso, no? And then they were able to refine it. Eventually, nagkaroon na tayo ng ibang source. So, synthetic na siya, ginagawa na siya, pinoproduce na siya. Never in the history of insulin was insulin ever taken from a plant, no? So, that's why we always tell the patients, hindi po totoo yon na nanggagaling sa plant yung insulin. So, yung insulin plant, di talaga totoo yon, di makakatulong sa inyo yon, no? So, I know some enterprising individuals are actually selling this, no? So we've heard about it, pero yun nga, sinasabi namin, you be careful with that kasi hindi naman siya nakakatulong. We don't have any proof, no, kung anong klaseng gamot siya or anong klaseng tanim siya, kung if ever man makatulong siya. So we don't have that data. So with regard naman sa supplements, medyo mahirap din kasi if you read it, supplement pa lang so hindi talaga siya yung mainstream na gamot na ginagamit for diabetic patients. So, as you know, pag diabetic po kayo, marami kayong sakit. Usually, hypertensive din, meron din problema sa cholesterol. That's why we advise our patients, siguraduhin mo na lang yung totoong gamot. Kasi yun, as it is, medyo magastos na rin yun. So, you have to make sure that these are the mainstream medications that you take, no? So, I'm not naman closing the doors or saying that all supplements are not effective. Siguro meron, but we don't have the evidence yet to support or recommend the supplement to take over the mainstream medication. Kaya palagi sinasabi namin sa patient, ito pong mga gamot na binibigay ng doktor, pinag-aralan po namin ito po yung mga may ebidensya na makakatulong sa inyo, lalo na sa mga diabetiko na maraming gamot na iniinom. No? So, again, a word of caution, wala pong insulin plant, no? Wala po yan, hindi po siya nag-i-exist. Tapos sa supplements, make sure that all your medications are being taken care of or iniinom nyo talaga. Supplements, we don't have enough evidence to say that this will help you. So you have to be careful still, no? So you have to have that long conversation with your doctor para mapag-usapan kung ano nga ba talaga ang kailangan mo. Thank you, Dr. Jeremy. Patty? Thank you, Dr. Joanne. May question naman tayo kay Ma'am Edel from our Facebook watcher, si Ma'am Marisa Singson. I only take bread for my breakfast. How many grams of carbohydrates ang isang slice of bread po? Ma'am, pwede po natin i-unmute yan. Thank you. Okay, magandang tanong siya, no? Okay, one slice of bread is 15 grams. Okay, yung usual size ng bread, I am not promoting, pero I'm just for comparison, yung gardenia na size. So it doesn't matter the brand, I'm just talking about the size. That one gives 15 grams of carbs. Now, I understand female yung nagtanong. I suggest 2 slices of bread plus your fruit would be enough for breakfast. Now, kung wala siyang palaman, hindi kayo mabubusog. So, mas maganda kung may palaman, like meron kayong egg, or may tuna, may chicken filling, para mas mabubusog kayo. And, mas maganda kung meron kung ito'y sandwich, lagyan na rin natin ng gulay. May cucumber, may tomato, o may lechugas, may lettuce, para mas makakabusog. And then, partner it with something hot, so that the 30 grams of carbohydrates from the 2 slices of bread would be enough. And then 1 piece of fruit. Ang white bread madalas ang available sa market. Ang white bread mataas ang glycemic index. Ibig sabihin, mabilis magpataas ang blood sugar. Pero there's a way para yung white bread hindi masyado mabilis magpataas. We toast it. You brown the bread. When you toast it, nagkakaroon siya ng resistant starch. So, resistant, medyo slow yung digestion.
So medyo banayad ang pagtaas ng blood sugar. So toast bread for female, 2 slices. For male, 3 slices. Yan. And plus fruits and vegetables. Thank you. May I ask din, Ma'am Edel? Okay, Yes. kasi we have patients po, no, diabetic with may kidney problem din po sila, no? So, madalas sinasabi natin pagka tumataas yung creatinine, no, na mag-ingat po about sa pagkain po nila. So, ano po yung dapat kainin kapag medyo nagsisimula na po yung kidney problem? Okay. Now, ang blood sugar, carbohydrates. Dahil yun yung naging glucose. Now, with kidney problem, ang problem natin is creatinine. Saan kagaling ang creatinine? Sa protein. So, ano siya? Yung fish, yung chicken, yung pork, yung beef, or yung mga legumes, yun yung mga matataas sa protein. Now, which can affect, if you eat too much, we'll have more creatinine and will deteriorate faster ang ating kidney problem. Now, how much is one serving? Let me, if I can share my screen again. Okay. Ito po. Ito to. Yes. Ito ang one serving. This is how much one serving of protein is. Ang fish, ganito lang siya kalaki. Ang chicken, ganun lang din, halos pareho. Tapos, pero kung small fishes, medyo mas marami siya. And then a piece of egg. This is one exchange of meat. Now, for renal diet, around 2 to 4 servings per day. Not per meal, but per day. It depends on the weight and the height of the patient. Saka namin kinocompute ang protein allowance niya. Saka namin sasabihin gaano karaming ulam, gaano karaming kanin, at gaano karaming gulay ang kakainin. Dahil ang kanin, ang gulay, at saka itong mga fish and chicken and pork and even egg has protein. So, ganyan karami ang one serving. And we normally advise, kung maliit ang Pilipina, mga 2 servings per day. Kung medyo matangkad ang lalaki, nagiging 3 to 4 servings. Now, if you don't have measuring scale, paano mo titingnan ng one serving? Yung palad. Okay? 1/3 of the palad is 1 serving. So pagka sinabi ng dietitian you're allowed 2 servings, edi 2/3 ng palad. So kung lalaki, 3 servings yung palad nila. Kaya sinasabi ko, ang lalaki, tingnan niyo yung palad ninyo. Swerte ng matatangkad kasi mas marami silang protein allowance. Mas marami silang makakain na pagkain katulad ng kanin, ulam, gulay. Ang prutas, ang mantika at asukal, walang protina. Ang problema pagka diabetic, hindi kami pwede magbigay ng candies or ng chocolates kasi tataas ang blood sugar nila. Kaya lagi namin advice, and I'm sure Dr. Jeremy would also agree with it, iwasan ang complication, control the blood sugar. And the number one way to control your blood sugar is through your eating or through your diet. Di po ba, Dr. Jeremy? Okay. Thank you, Ma'am Edel. So we have another question naman from Facebook for Dr. Emil. No? So, ang question ni Bibian Cosico, Doc, I had a retinal detachment. Surgery was done. My eyes are still blurred. Laging parang maraming liquid. Lilinaw pa ba yun? Ako po ay medyo mahirap po na Mahirap na mga tanong ni Doc sagutin Emil. na manliliyaw na po kung hindi po natin nakikita. No? So, sa tingin ko po, yan pong mga ganyan po, lalo na po kung retinal detachment. Ang retinal detachment po kasi talaga ay inooperahan. Ngayon, marami pong klase ng retinal detachment. No? Meron pong retinal detachment na galing sa diabetes. No? Pero kung gaano po, kung lilinaw po yan after the operation, ay mahirap pong masabi kung hindi, lalo na po kung hindi natin ito nakikita. So, ang advice ko po, kailangan nyo po talaga magpakonsulta sa isang ophthalmologist or eye specialist, particularly po yung may specialista sa retina. Kasi yung doktor po na yon na makakakita sa inyo, siya po makakapagpaliwanag kung anong dapat gawin sa inyong mata at pati na rin po yung mga procedure na dapat gawin sa inyo
at kung gaano kaganda ang inyong paningin after that procedure. Kasi po, kung ano ho, unfair din po sa inyo kung sasagutin ko ito na hindi ko naman po kayo nakikita. So, hindi po kasi rin tama yung gano'n. So, mas maganda ho talaga na may doktor po na makakita sa inyo in person. Thank you, Emil. Patty, we have a question for Dr. Jeremy. Pinag-uusapan natin kanina about Oo. family history natin. Yes, oo. Oo Kasi nga. maraming may family history ng diabetes. I'm sure maraming makaka-relate, no? So, and lahat tayo medyo praning, baka magka-diabetes. So, meron po bang recommendation, Doc, na kailangan sa ganitong age, nagpapatest ka na, saka ano yung mga test na kailangan gawin para maagapan namin, lalo na kung hindi naman kami aware minsan or baka asymptomatic na pala kami na baka na diabetic. Yeah, I was going through the communications kanina. Natawa nga ako nung napansin ko na yung mga questions na yon, tinatanong nyo rin, no? So, okay, so if we will follow the recommendations, actually kung susundan natin yung recommendations na American Diabetes Association, yung age na cut-off na ginawa nila, this has been yung usual nila, no? Hindi lalampas ng 45 dapat nakapag-test ka na ng diabetes. But as you understand, yung diabetes, nagbabago na talaga yung dynamics eh. So we are getting younger diabetics, no? As I said, I mentioned this earlier sa lecture, nababago na rin kasi yung finances eh. So right now, I'm seeing more call center agents becoming diabetic at the mid-20s, no? So kahit yon dapat mo i-take into consideration. So when do we test, no? So there are risk factors that I mentioned earlier. If you notice that you're gaining too much weight, no? So, and then you come from a family who are diabetics, huwag ka na mag-antay na mag-45 ka pa. So, dapat earlier mag-test ka na, no? So, pag napapansin mo na yung signs and symptoms of diabetes, pwede ka na rin magpa-check, no? But the risk factors, too much weight gain, no? And then, you have sedentary lifestyle. Wala ka masyadong ginagawa. Nakaupo ka lang the whole day, no? So, those are risk factors. You watch TV the whole day. So, yon risk factor na yon kasi you're eating, you're putting in calories and yet you're not burning them, no? I'm sure Ma'am Adele will agree, no? So, you have to have a balanced diet and a balanced activity cycle for the day as well, no? So, if you're on kahit payat po kayo pero strong family history, no, one or two of your parents are diabetic, even at an early age of about mga 30s or mid-30s, sa tingin ko, dapat na talaga magpa-check kung sakaling may risk kayo. No? So, kasama dito sa risk na to, yung mga conditions such as polycystic ovarian syndrome, no? So, yung may mga problema with menses, yon risk din yon. No? So, some of these patients also, when you go into pregnancy tapos nagkaroon ka ng gestational diabetes, maaga po sila nagiging diabetic. So, dapat i-test nyo rin sila. No? So, you follow them closely. So, yun. The biggest issue for me is the lifestyle. So, lifestyle has changed. We are now eating, I'm sure Ma'am Adele gave us a very good lecture on what to eat. But in reality, marami sa atin, hindi naman talaga nakakasunod, no? So, we should listen to Ma'am Edel more. Kasi nangyayari, marami po kumakain sa labas, nababago na yung preference sa kain natin. So, in a way, naapektahan na tayo. It puts us more at risk now for diabetes. So, quick answer, not more than 45. Dapat earlier pa, mag-test na kayo. No? So, if you have risk in the family, medyo tumataba ka na, or for that matter, baka bigla kang pumayat, no? You have to check already for your blood sugars. The signs and symptoms of diabetes are your clues, no? Kasama na rin din dito yung pagbo-blur ng vision. So you have to check also. Baka nga diabetic din. Okay. For the audience, thank you, Dr. Jeremy. No? So for our audience, kung mapapansin niyo po, no, marami kaming tanong about blood sugar, ano yung dapat kainin, no? Kasi as eye doctor po, no, lagi naming sinasabi, ang diabetic retinopathy po ay dahil sa diabetes po, no? So, kaya ang target namin kahit na doctor po kami sa mata,
tuwing pupunta po kayo sa clinic, lagi naming tinatanong po kumusta ang inyong blood sugar, blood pressure, cholesterol, no? Kasi yun yung mga bagay po na nakakaapekto sa mata po natin. Kaya gusto namin po maintindihan nating lahat, no, kung paano ba yung diabetes, paano makokontrol, ano yung dapat po kinakain. So, may follow-up question lang ako, Dr. Jeremy, no? So, Sure. katulad nyo rin po, no, marami din kaming mga pasyente po na nakikita po na younger, na yung iba po to the point po na kailangan silang mag-undergo ng surgery, no? Yung iba nga sa kanila call center agents po, no? So, maraming nagtatanong po, no, kung stress, nagko-cause ba siya ng, may effect ba sa sugar, or yung mga call center agents, lagi nilang tinatanong po, kung minsan gusto nilang magpapalit ng shift, no? Kung evening shift ba sila, kung lagi silang puyat, may effect po ba to sa sugar? Yeah. So, I think in one of our conferences, we actually discussed that, yung shift in time, no? Time shift na effect on individuals. And they did find some findings dito, no? Nakahanap sila ng results na nag-indicate na pwede nga siya maka-affect. Kasi yung hormones natin, very tightly regulated, no? So, there are specific times na tumataas gaya ng cortisol. Pagising mo ng umaga, tataas siya, and then at the end of the day, bababa siya. Tapos yung circadian rhythm mo. So, there's a specific time that you sleep and then you wake up. So, your hormones tend to follow that. So, remember, pag kunwari, babiyahe tayo out of the country, we go to, kunwari, we go to US or we go to Europe, it takes us a while to adjust kasi nga yung body natin, hindi rin siya basta-basta nakaka-adapt doon sa changes. And that's the same for your hormones, no? So, very complex kasi yung hormones eh. So, pwede siya maapektahan na kung ano-anong factors, especially stress, no? So, nowadays, the younger ones, yung nasa call center agent, marami silang stress na hinaharap. They have to get to work on time. When they're at work, they're awake all the time at a very ungodly hour for them because they go in at 8 o'clock, lalabas sila ng mga 7 o'clock in the morning. Tapos buti lang kung ganun talaga yung schedule nila. Minsan nagpapalit-palit pa yan every week kung nag-shift siya. So, you can just imagine for them to stay awake, they have to drink a lot of coffee or a lot of soft drinks na binibigay naman for free ng call center company. So, parang kinukonsinti rin sila. So, kaya nakakatakot talaga if you think about it. Yes, they're earning a lot of money, they're earning money for the Philippines, pero we're sacrificing also these people, no? So, dapat maintindihan nila yung dynamics nun. So, usually what I tell them, come and see us so that we can discuss what we can do to help you. Kasi nga, ganitong, the system here is quite different. It's a bit complex, mahabang usapan in terms of what they can do to prepare themselves and to prevent potential conflicts with regard to their hormonal imbalances. So importante yun na maintindihan nila. No? Kasi bata pa sila eh, na they're very carefree. They don't really think about it. Pero they're consuming like liters na talaga of soft drinks, no? As what one of my patients actually said na, Doc, we drink so much soft drinks, libre naman, binibigay naman sa amin libre so that we stay awake. So nakakatakot, no? So again, this relationship between ophthalmologist, retina specialist, at saka endocrinologist, lalo siyang na-reinforce, no? Because we work together to take care of these patients. Importante yun, no? This relationship is really very important. Thank you, Dr. Jeremy. Patty? Okay, thank you, Doc. No? So, marami pa tayong questions but we don't have enough time. No? So, last question, bago natin i-summarize, no? For Dr. Joan or kay Dr. Emil, diabetic, pero pabago-bago ang grado or pabago-bago din ang paningin. Pwede bang, maaari po ba itong sign ng problema sa blood sugar or unstable blood sugar? Maganda pong tanong yan kasi usually po, yan po yung tinatanong talaga ng aming mga pasyente. So may epekto po talaga ang pagtaas, yung biglang pagtaas ng blood sugar dun sa grado ng mata. So maliban po kasi sa retina, ang isa pang tinatamaan ng diabetes or ng mataas na sugar ay yung lente po natin. So minsan po, pag tumataas yung blood sugar natin, nagkakaroon ng problema dun sa lente, kaya po nagbabago rin yung grado.
At kung kaya po minsan, pag naayos naman po yung blood sugar, yung grado na yun ay biglang nawawala. So, posible po talaga yon, no? Minsan, pag pabago-bago yung blood sugar, nagpapalit-palit ng grado po yung mata. At yun po, ang isa pang mahalagang matutunan natin doon na hindi lang po ang retina ang tinatamaan ng diabetes, pati rin po ang lente natin. Yun nga po, minsan pabago-bago ng grado, minsan rin po dahil sa diabetes ay nakakaroon ng katarata. So ito po, usually po, yung kanwari, mga bata pa lang, pero may katarata na, pag in-examine mo, meron pala silang diabetes. So yun din po ang isa pa sa mga epekto ng diabetes sa mata. Okay, thank you, Dr. Emil. Sana nasagot po yung question ni Ma'am Camille, no? Siya ho yung nagtanong yan. Okay. Marami pa tayong questions pero tapos na po kasi ang ating time limit for our open forum. Susubukan po namin sagutin yan lahat sa messages, no? Yung mga tanong po ninyo para mas maliwanagan po kayo sa pagmamanage ng diabetes ninyo. Alright. Sana po sa mga panauhin natin, marami po kayong natutunan ngayong gabi. Some summary points lang po, no, ng discussion natin ngayong gabi. Ang diabetes namamana o di naman kaya ay nakukuha sa hindi mabuting lifestyle. Halimbawa nito yung kakulangan ng ehersisyo, hindi maayos sa pagkain, o hindi malusog yung pagkain. Madalas ding maapektuhan ng diabetes kapag may obesity o sobra sa timbang. Maraming parte ng katawan ang naapektuhan nito. Pwede itong magdulot ng stroke, sakit sa puso, at bato, pamamanhid ng paa, sakit sa mata na maaaring magdulot ng pagkabulag. Ang sakit sa mata na dulot ng diabetes ay tinatawag na diabetic retinopathy. Maaaring wala itong sintomas sa umpisa. Mas mabuti ang maagap para hindi mauwi sa pagkabulag, no? Mahalaga ang screening para matukoy kung naapektuhan na ba ang mata mo ng diabetes. So, dapat magpapacheck up sa ophthalmologist o yung doktor sa mata. At nararapat na ipagpatuloy ang yearly check-up para makita kung magkakaroon ka na ng diabetic retinopathy. Panghabang buhay na kondisyon ang diabetes at kailangan din makontrol para maiwasan ng mga komplikasyon. Gaya ng na-mention natin kanina, yung exercise, diet, at regular check-up sa endocrinologist at sa eye doctor. At sa huling point, no, ano nga ulit ang wastong pagkain ng isang diabetic? Dapat kumakain ng agahan at sumusunod sa tamang oras, no? May wastong oras ng pagkain. Marahan lamang ang pagkain, mga 20 minuto at wastong dami lamang ng carbohydrate. Halimbawa dito yung sa kanin at tinapay ang kakainin. At pipiliin din ang diabetes superfood, no? Pwede rin kayong kumonsulta sa dietitian para makagawa ng wastong meal plan. Ang dami nating take-home points, nakakatuwa, no? So, thank you again sa ating mga specialists for your time and sa pag-share po ninyo ng inyong kaalaman at expertise. At sa ngayon po, no, lagi pong tatandaan na kayang mamuhay ng normal ang mga taong may diabetes dahil ito ay kayang-kaya nating labanan bago tayo matalo nito at magkaroon tayo ng mga komplikasyon, no? Panatilihing normal ang blood sugar, blood pressure at cholesterol. Inumin ng wasto ang gamot. Ayun nga, gaya ng na-mention natin, ehersisyo at pag-maintain ng normal na timbang. No? Huwag pong maninigarilyo. Tandaan din natin na may mag-regular check-up sa endocrinologist and sa eye doctors. Yan, paulit-ulit nating sinustress yan. So, those are our main points. Thank you again. Thank you po sa lahat ng nanood sa YouTube at sa Facebook Live. Hanggang sa muli, ito po si Dr. Patty Calendrino na nagsasabing sabay-sabay nating labanan ang diabetes at diabetic retinopathy.